So, hi everyone! Good afternoon. It's me, Jo, on another day and another unboxing na punta. So, this is the next item na itong i-unbox from TikTok shop. It's start time. Naman ko luto ang dere. Bakit ang bang mas lutoan na ginagamit? And then, sad to say, kaya naitom na siya ba? So, magluto ka na itom nga madala. So, muna siya akong paraan nga lutuan dere sa apartment. It is quick pot. Napalit na muna siya. I think nasa 400 kapin. And then, nag-serve na po na siya nako for almost 5 months dere sa apartment. So, muna siya ang nahitabuo. Ang kaning bitang mura siya o black tawag ani I don't know kung si pangalan. Black na siya is nagtangtang na siya. Kung maluto ka og sabaw or magluto kag pinarito bakaha or syempre sa sabaw is bukal-bukal naman na siya. So kaning mga itong sa kilid is mga tangtang na siya and then masagaw sa imong food. So mo may nahitabo sa tong quick pot kani. Magamit yan po rin ako na siya. As in, gamit kayo na siya. Di po na ako na siya i-tsupera na lang. Gamit po kayo na siya. So, again, nakita sa TikTok shop. Grabe doon siya ka-nice. And then, pero siya, di siya mapilit pa. Kaya mapirito ka or mamuag baka ha. So, this one. Muna siya ang Simplus nga siyang lutuan or quick pot. Wherein, pwede ka makaluto rice, makapirito, or bisag unsa indoor ba, especially kung nag-apartment ka, muni ang Simplus. And now, ito na siya i-unbox. So, muna siya. Unboxing. Oh, nice din siya. Wait lang. Ahanong. It comes with the... Sorry to kaya, dito ko kabalo mag-unbox. Karoon dito ko nag-try o get-box. Muna siya ang manual. So, this one is the lid. Or, oh, nagabi ka nice. Oh, nice to get siya. Hala, super nice. Oh, nice kayo. Okay, nasa lid. Nasa sponge, libre nga sponge. And then, this is now the electric cooker. Excited na kayo gamitin ni ay. La, super nice yung kayo. Then, of course, katong wherein dito na mag-plug sayang, dito na magkuha og electric supply. Steamer. La, hindi. Ana ata ni. Ay! Bongga! Okay, bongga kay Saundra. Wala! This is only 649 pesos. Na nakay steamer, pwede ka magluto ng siopaw, siomay, baka or mag-steam ka o kanang mga patatas or sa kamote. Then, wala, grabe ka na. Sino? Kaya natin din siya gamit. Magunan ako sa akong lutoon na rin sa apartment. Subaan ka ng unto. Okay. Tapos, napod siya adjust. Kung i-on mo or nagdali baka ka or unsa baka ha, hindi mo siya adjust nga 1. So, ito siya ang off, 0, off. Tapos, on mo 1. Tapos, kung nagdali po ka, ito mo siya ito. Oh, diba guys? So, this nana-type pot na magamit nga super affordable na dito siya sa TikTok shop for only 649 pesos and then safe na po din yung foods ani. Then makaluto ka sa busa. So mag-try ta og luto karon og corned beef with patatas. Bye!